guys, pupunta kami sa simbahan ngayon. So, yan yung mga kasama ko. At maglalakad po kami. Oo, maglalakad kami yan. Yan po siya ang pangalan niya po ay si Crystal. Pwede rin siyang tawagin GM. At ito po si Kylie. Yung ganyan. Ganyan kami. So, babalikan ko lang kayo guys pag nandun na kami sa simbahan. So, andito na kami sa kalsada, guys. Ayan. Ito po yung lalakad. So, andito po si pakita mo mukha mo. At saka si at saka itong boy na to. Anda ka pa, Crystal May. Got good kayo siya. So, babalik kayo guys. Bye. So, andito na kami. Malapit pa kami. Ayan. May lalaki na nakaharap. Diyan na po yung simbahan. Guys, at first time rin nilang Denise at Ate Nicolas sa Kylie na magsimbahan. Uy, tomboy. Dali. Alam na sila kung ano. So, andito na po kami. Ito po yung simbahan. Ito na po yung simbahan. So, mamaya na lang guys kasi bawal mag-cellphone dito. So, babalik. Uy, wala pong So, mamaya lang guys. Ito po, ano pala si Sophia? Si Sophia. Nalit kami ni Bye. So, ayun po yung ng parang. Isuglayas, sir. Ayan, guys. Ayan, yun po yung super po. Uy, hi naman kayo dyan. Hi guys, nandito na kami. Makita sila kung laundry. my shoes. Paulit-ulit. Ayan, so mamaya guys. So, magbablog muna tayo ngayon kasi wala pa yung pare. So, sulutin na natin ang araw. Char. So, bye! So, malapit na kasi marami ng tao tsaka may mga Sound check. Sound check. Ayan, so mamaya na lang Sound guys. check. Yun guys, pauwi na kami. So, bago kami Misa. Lako na ang mga Hi guys, so bago kami umalis, nag-bless muna kami sa parent. Yes guys, tapos na. Tapos na si Kylie. Hindi nakatan. Hindi ako nakakain ng ano yun? Ang pangalawa. Kasi si Kylie, wala pa yung kumpisar. First naman yan guys. Picture na picture. Picture tayo guys, picture. Present na ko ha. Yan yun na. Atay ng patis. Skit. Bye-bye. Sige pa. Hindi tayo guys. Yan guys, yan, napataas na. Yan guys, naglalakad na kami. Pauwi na po kami. Ginawa niyo ng stand yung hands. Wow. Ang dami natin yung kasiksik dito. Ayun si Sophia. Sugi pa dagan. Sige na. Ito nga. Biscuit sad ka eh.
Ang ganda ng kulay. Dali. Sa ulay ni Pablo Sante. Basta niya magyan ito si Juan. Ayan. Niya magyan ito si Uy! Anong oras na, guys? Hala, 6:09. Lahustas. Ayun, di na lang. Hala, malayo. Malayo. So, ito po yung ito na po nagtatapos namin video. Hi, guys! Like, share, subscribe. Ayaw. Magti-tiktok pa eh. Sorry guys. Ayan guys, nandito po kami. Ulit-ulit. Tapos na kayong video. Tapos na kayong message. Alin natin! Uy, tuma na to ano oy! Yo, ganda ng vlog ka namin. O, yung sapatos namin, ang sapatos ko ito. Yan, tapos sapatos ni ano. Yung sapatos nito ni ano. Tapos, ano? Anong pangalan? Bibi! Ano? Kristen! Uy! Yes, John! Pugara, masad mo. Ano ba yan? Kuya, bunga. Ayan guys. Dito, hala, uulan na. Malapit na gumabi, guys. So guys, nagmamadali po kami dahil uulan na po. At ganyan na po ang aming Sa malapit-lapit na kami. Ayan, So, may naglibre sa amin si Bibi, yung kaibigan namin. So, gutom na kasi kami. So, tinapay. Maliit na sa pero okay lang. masarap naman. Ang gutom. Sakit ang tiyan ko dun eh. Uwi na Uwi na kami. Atid na may sa aming balay. Diba? Sophia. So, Ito nga, Sophia. Gandi. Vincent. Ano, basta dalis ba? Ah, gaduwa man. Gaduwa lagi. Gaduwa mong basurir. So, dito na po nagtatapos ang aming video. So, please like, share, and subscribe. Bye!